Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Kambal na magkapatid sina Jolly at Negi. Sa panlabas na katangian ay magkamukhang magkamuka ang dalawa. Subalit sadyang magkasalungat sila pagdating sa pag-uugali. Si Jolly ay positive thinker at masayahin. Mas nakikita niya ang kagandahan ng mga bagay-bagay kesa ang kabiguan. Kabaliktaran naman nito ang pag-uugali ni Negi. Madalas ay tahimik ito at mapag-isa, matatakutin at negatibong mag-isip. Dahil dito, nababahala ang mga magulang ng kambal sa kasasapitan ng kanilang mga anak. Nais nilang malaman ang posibleng maging resulta ng magkaibang pag-uugali ng dalawa. Lumapit sila sa isang doktor at ganito ang ipinayo sa kanila. Sa kanilang kaarawan ay regaluhan ninyo ang mga kambal. Si Negi ay bigyan nyo ng isang mamahalin at napakagandang klase ng bisikleta. Si Jolly naman, regaluhan nyo ng isang tumpok ng pupo ng hayop. Matapos nyong ibigay ang kanya-kanyang regalo, ay obserbahan ninyong mabuti ang inyong mga anak, sabi ng doktor. Ginawa nga ng mag-asawa ang ipinayo sa kanila. Pagsapit ng kaarawan ay inihanda na nila ang kanya-kanyang regalo ng kambal. Ibinigay nila kay Negi ang isang top-of-the-line na bisikleta. Wow. Nang matanggap ito ng bata ay ganito ang kanyang sinabi. Naku, pag sumakay ako dyan sa bisikleta na yan, naku, tsak, mahuhulog ako at mababalian lang ako ng buto. Sabi ni Negi. Sunod na ibinigay ng mag-asawa ang regalo nila kay Jolly. Isang tumpok ng pupo ng hayop. Pagbukas ng regalo, ay napangiti si Jolly at sinabi, wow! Isang tumpok ng pupo ng hayop! Ibig sabihin nito ay isang napakagandang regalo ang naghihintay sa akin. Hulaan ko po, ang regalo niyo ba sa akin ay isang mamahaling kabayo? Ang sabi ni Jolly. So see the difference, mga diba? kaibigan. See the difference. It doesn't, hindi na natin ilalagay yung sarili natin na meron tayong kakambal kasi hindi naman lahat na may kakambal. Pero magkaiba mag-isip at magkaiba ang buhay ng isang taong nega. Correct. At isang taong positive mag-isip. 'Di ba? Ang isang taong nega, kahit bigyan mo ng magandang bagay, nega pa rin 'yan. Isipan niya lahat ng nega. Isipin mo, binigyan ka ng top-of-the-line bicycle. Ano naisip mo? Pintasan pa rin. Pintasan, mahuhulog ka, mababalian ka ng buto. O yung isang taong sobrang positive. Sa sobrang positive, ultimo pupo ng hayop, meron siyang nakita ang kagandahan. Correct, na-appreciate niya kahit pupo yun kasi ang inisip niya, may kasunod yun. Correct. Kumbaga teaser yun eh. So kung binigyan mo ko ng pupo ng hayop, malamang bibigyan mo ko ng animal, diba? Na nagpupo nito. Kita-kita natin, mga kaibigan, ng difference. Pwede nating sabihin na si Jolly dito, siya yung winner at si Nega, syempre halata naman si Negi ang loser. Ganun din sa buhay natin, mga kaibigan. Dalawang klase ng tao meron. May loser at saka winner. Corrected by. Yung mga winner, yun yung mga positibo mag-isip. Yan. Yung mga losers, syempre yung mga taong negatibo na kahit biyayaan mo, pintas pa rin at reklamo ang nalalaman. Yan yung mga taong hindi kahit kailan magiging masaya sa ibabato sa kanila ng buhay kasi hindi sila marunong magpasalamat. At yun yung dapat nating matutunan sa buhay, mga kaibigan. Let's try to develop a positive mindset. Halimbawa na lamang, ito partner, pag pinakitaan kita ng isang baso na merong kalahating, na may laman ng kalahating tubig, anong isipin mo? Is it half empty or is it half full? Sabihin ko, iisipin ko may uminom, buwisit, akin yan. Hindi, diba? Pwede mo sabihin, kalahati na lang, or half empty. So, parang sabihin mo, malapit na mapuno. Or pwede mo sabihin na, nabawasan. Correct. So, yun pala, pwede nating sabihin na
Diyan ka makikita kung positive thinker ka or negative thinker ka. Tama. So, isipin mo na lang, ay malapit na siyang mapuno. So, ganun din sa mga biyayang natatanggap natin everyday. Sa halip na pintasan po natin yan, bakit hindi natin i-appreciate? Correct. Diba? Let's start appreciating, mga kabisyo. Yun na nga paraan para maging masaya. Let's think Correct. positive today, mga kabisyo. Kahit maraming nangyayaring hindi masyado maganda. Yan. Choice mo Tama. pa rin naman yan eh. Correct. Produkto ka ng mga bagay na iniisip mo. Correct. Tandaan mo yan. Diba? What consumes your mind consumes your life. Correct. Kung You ano- are the product of your own belief. Correct. Ang daming Oh. quotes. Padamihan ng quotes Okay. today. Hindi, pero totoo eh. You are the product of your own belief. Kung anong pinaniniwalaan mo, yun yung magiging ikaw. Tama. What consumes your mind consumes your life. Kung ano yung iniisip mo, yun yung buhay mo. Correct. Kung anong meron ka, kagagawan mo yan sa madaling salita. Maraming salamat, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Ang mga kwento po na Maywagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Tambalan! Ng like, share ng share mga kabisyo para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Maraming salamat, mga kabisyo. Nakaantabay kayo sa amin. Hanggang alas 12 po tayo magkakabanding-bandingan via live streaming andito sa Metro Manila. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo. For making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo. Ang tambalan, walang kalaban. #1 pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Always your #1 SM radio station. Love Radio.